Sa No Republic niyo? Ano yung sikat na vlogger sa... What? Pilipinas? How daw basketball tawa na eh? Ano ning how di siya basketball? Ay, wala ba yung diri-diri? Kaya katong ni aging vlog niya, ni dunk siya. Mupok maning tawanan eh. Kaya dito na ko panunuan din. Tanaw na ko. How di siya basketball? Bebe. 146 minutes. Kinsa siya nganong nagluip ka. Kinsa Bay, mula bay, kung ano ka bay? Ano style mo? Ikaw man to sa No Republic ba no? Ilasa ni mo no? Ang dami pagkatong ni aging video ni mo nga perting bubuan ni mo. Hours later. Ano saan naman ka niya? Grabe. Tuon na gid ko. Hampi ka mo basketball sa kayo ka. Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila. Sinakop ng puti ang mga kayumangge.